Limbador syumanen papagayam, itaro gundaway kaya tintay mandingged. Titulo iti may samanen napakasaritan, nga income na pili ay tampok dito laing channel kayo, Iloko Love Stories. Kaya't kasta karod, agyaman na kiti kanayon ngayon kay panagsuporta, ken panagdingdingeg. Emily, I missed you, Darius! I miss you too, Emily. Pamela, ay nga pala ang tararamitin ka dito eh. Agawit na. Nakarakake. Agawit na. Ate nga mini, suda ti buy-buy ha. Saan ka kaya pumahan? Kumusta ka, Emily? Kasi, alam nga na baybayan na talatan kat bisita ka dito eh. Oh, kita ang aging inarakot da pay lang. Saan ka pa'y ngagawin? Anya nga itaramitin ta dito eh. Imbay ta dito eh, tapno makipaglatingit. Makikapita pa ah? Ay, saanan? Pagkapyan kalangan ijabalay. Uray sa nga drum, akapit. Naggapan nyo. Apay nga itala nga sumakpat kayo. Napan kami nakilamay, auntie. Ato yung ti Diyos. Nakilamay kayo iti ama tinatay a classmate yo. Tuwan, auntie. Hurt ni Alexandra. Tas simbang ko Alexandra. Apay nga napot mo tingiwat ni Pamela. Iba ka kon. Ba't no, mat-anasair ka? Tatalagamot nga minasimang pat nga Emily? Adagayang palimad yo ato ha? Di crush na nga min, auntie. Kasabali mo ti kayat nata ni Emily. Kunamin no saanin nagsubli dito ni Emily. Normal lang ti kastaarik na dagiti agtutubo. Ang mabukang tumat laang dayta. Anya ka mat, Pamela? Ibuking nakpat. Kasanon nga, no sana mapukaw, auntie. Kat aging kat ingga na amarikrik na ng tulat ta. Pamela. Amoyo, at daumno a panawan para iti ayat. Saan pa'y nga ita, taubing kayo pa'y. Kat intundumtang day ta a panawan, saan tula ang akrash ti mariknayo. No di kat ayat anapod no. Kasano ngay, auntie? Namay salaang ti makarig na iti ayat anapod no. Katay may sa bali mo ti kayat na. Pamela, nagado ti salsaludsod. Di mo ipilit tiriknam kan kwa na. Tati may nga agayat, saan ang mabalin adiktaram no ashinok ti ayaten na. Ay, Uston. Pamela, sobra kan no agdamag ka kay. Kumusta ka, Emily? Kunaklakit din no saan tanyag kita. Mabaling ka di matasaan. Nadamag ko tinapasama ka ni Daddy. Isa pinilit ko dagiti parents ko nga agawid kami pala dito eh. Kastagayan. Amo, Emily. Nakarutila tingit ko. Ngam idi nakita ka. Kasla na punas namin pinsan. Talaga? Wen, Emily. Wen, gaya. Sa di na ti pag-isiskwela amitan. At nakadi agar-aran kan ka. Kan, namiss na kadimat. Nagadumot kang tidamdamagang? Kasano nga yung pasumbatak dagita? Emily. At pimintas ka. At niya grayo akan ka. Si Kamat. Ka? Ano ti planong ita? Taawanan ni Daddy. Diyak mo. Diyak pa lang masumbatan dayta sa ludsud mo, Emily. Ay na. Itaman laangan ang makitak nga umisog ni Darius. Kitaang. Uray nakamasayag pa ilaang ni Daddy na. Nakais-isang tirupa na. Uwan nga rot, Linda. Iso ka di daytan, di classmate na nga umay idi dito'y balay. Uwan, iso daytan.
Emily, tinagan na. Saan mo't unay pintas? Naku daw laang kan sosyal. Sus, di mo pigsaan. Ang mga numangag naka. Ibag pa naklaang matipod no, ah? Ay, makapakatawa. Tal na istoryanan sa idikin ni Daddy na. Ani Emil ay ti babae ang pakasaran na. Ay, panagkunak. Saan da ka bakay? Tsakayat na ita babae para ka ni Dario. Kanya ngay ti maaramidam no iso ti kayat na. Daytan ti kunada a first love never die. Mas napimpintas na kitidwa a classmate na. Ngayon may dito idinaminsan. Ah, ni Pamela kang Alexandra dati jay. Jay Alexandra ti magustuak ti beauty na. Pudno asaan unay anak ko daw akas ka ni Emily. Ngam simple ti pintas na. Kabayatan na mingmingmingam puminpintas. Dahil jay tinapintas. Saan ka pa pumanaw, Emily? Sikat timang ipapay kanya itiragsak iti daytoy akan ito tibiyag ko. Wen, di ka matanagan. Takinid daw ko kada daddy kan mami, nga agyanak pa'y ditoy. Aging ka maitabon ni daddy. Uwan gayam. Anya ka diti kahit mo akanin. Nagpaalakin ni Nana Linda. Danong langan, Darius. Among matan. Very conscious sa ituwing ko. Sige, mabit lang nga rin ha. Nag-boring. Diyak kaya tikas ti alugan. Nasaan laga po ka ni Darius? Diyak ko man kaya ti agsugli pa'y ditoy. Emily! Nga to'y tidanom. Emily! Hello! Sige lang ang maid, tinangawag ka niya kitikas na. Ma'am. Ha? Kasta? Ma'am Emily, tiyawag mo kanya. Nalawag? Uwan, Ma'am Emily. O sige, pumanaw ka dito isang wanak. Laad, abakan. Diyak malipatan day dyan nga imbaka day dyan nga Emily. Linda. Iti tong palbiyang kao. Habaw, para day talaan. Ay, nabayagan ko na katulog. Awan pa nang ibagakan niya kitikas na. Isulaan. Ay, kay isulaan nga day tatisang sangitaw. Nasakit nga bitirakap ka. Saan mo't nga bayag dito day ya babae? Agaw mo't lang day jay. Iso abaya mo. Iso nga'y, anya kumamot nga'y tiimpintas na. Marrutak. Di na amo respeta rin dagi tinataangan. Ala-ala, gustawn. Ituloy tagiting ng trabaho. Adupay ka si kasunda. Palingkanto na presidente, apaman ang maitabon ni Sir. Shh! Di mo piksaan. Mangagda ka. Ikamatanagan, tadudwa talag mat dito'y sanas. Nagawid mat na lagi ti sumagmamano ang nakilamay. Di mo man ibadlaw, ah? Excited aklaan mat Tanay, nauma ako, kas may sa driver. Ita, sakmat ti i-drive da. Kulilit ka ko na. Siyak di mo putbutang isi day tangi bakbakan. Nay, puno mo ta. Saan nga adayo asikanto ti sumukat kas presidente iti kumpanya. Kwarta lang, Banjay. Kwarta. Pag may baysa ka pa din dito sa alas, Darius. Bayandak lang, Nana. Ada ka doon dito'y balay, ang mabaling mo akasarita. Siyak, ni Linda. Saan arumbang abok-bukudam, ti panagladingit mo? Nana, ni Emily lang ang timang parparag sa kanya. Kasano kumaama ko nam dayta? Kat, pirmimot asungit day jaya babae. Kas di na lang, nga nasingpat day chay. Aguray ka. Apay, di mo madlaw ti beauty da Pamela kan Alexandra a classmate mo.
Adayomat, anapin pintas da. Nga itiday dyan nga Emily. Dagijay, dua babae nga imay diti balay. Uwan, dagi jay timayat nga armam. Tanapin pintas da. Ay ayatek ni Emily, nana. Ket saan to nga agbayo tiriknak kan kwa na. Anya ngay ti imbagam kini Darius. Imbagak nga data diti akadwada. Iso asaan arumbang aglatingik. Nga mamom, kuna namat anila ang kanu Emily iti mang parparagsakan kwa na. Makitam, imbagak lang arudin kin ka. Espesyal na ya babae kin kwa na. Ay, nukas pangarigan. Duada nga katuluyan. Kat agyan da ditoy. Kaya't naasawan, ay suti agbalin Madam. Ay kat, kasta talaga ati mapasama. Yagi kataklangan. Asay-saya apay. Ay, hitinto pa'y umuna pa nagkita bikat sumsugara ko. Di ka sa no inaldaw to. Don't be so sad, Darius. Agita tanto manan. Numabalin lang Emily. Di kan umadayo pa'y kanya. Sana mabalin. Agadalak matakaskan ka. Ulilakan itinaganlag. Isuarong bang lang na agadal ka. Para mo't lang itinapinta sa masakbayam. Sika lang ti inspirasyon ko. Amin na baligig. Isagot ko kan ka. Apay ngay katawa ka. Sana ka mga braba. Darius, manupay atawan ti palabsan. Kat itilas uday ta apanawan. Ado ti mabali na mapasama. Ado ti mamam mo ta atao. Kat mabalin nga agbaliw day ta ariknam. Emily, Ngam tangay ko na masyak lang ti babae nga yatam. Tung palem nga rod. Saan ka nga agaram iti sabali? uy. Talaga saan? Iso akayat ko ngay ta. Sakbay ti panagsinat ha. Kan, sakbay ti panagsublim iji syudad. At kinarita ko ma. Nga orahin ta titunggal maysa. Ikarit Darius. Sika kan siyak tulaang. Emily, ay ayatan ka. I love you. Mamati kami iti kabaalam, asumaruno amang idaulo kada kami. Dakalaw na iti expectation nyo kanya. Alam, sige. Nasyak na kaya tiyo? Okay. Mamati kami amas agbalin ka nga epektibo a leader. Kumpara kini Mr. Kampiyon. Saan kayong agsaw iti kasta? Di ba nagkunag? Awan makaartap ka ni sir. Nabayag na kami alino ko. Ket nor arigan. Umisula nga panno sa kenkwana tinapasama kenkwana. Kasapulak itulong nyo, iso akit dawag ti panang support tayo kanya. Namnamaan day ta, mambansi. Sa pulan na Vanje, iswasan na kamabalin a baliwalaan. Nalisto ka, Mauricio. Maskan, ang mapabanglo tinagan mo. Di nagpaila ko masingiran itinangina unay. Nalakak lang nga kasarsalita. Sana na masapon ka ulit ang pay. Mapatgan, dayta akin daw mo. O may din pasaan. Matulungat lang ti junior seniors prom tayo. Ay, numabalin la ko mga exam tetak dita. Uy, saan ka makalisi? Ngamin, third year tayo. Saan ka makalisi itagon daway? Amo, adan tigaw nga isuot mo. Idi pa'y lang ay bagbagang ma-excited ka. Katsi ka, sigurado anapintas ti gown mo. Ngamin, igatangan na ka ni mami makurason. Siguro, tama ba inak mat ngamin nga agpagatang kadakwata?
Apay, di mo pa'y kadiidain bilang ang naganak mo? Natayon day di tatang mo, saan ka di? Kinamangan na saan kayo matan nga kita kin ni mamang mo? Pamela, Oh, agsangit ka ba dun? Ay, sorry ha. sana mabalinasan kami nga kita kin ni mamang ko. Wan, agkita kayong tumatlaan. Siyak tumat ngamin. Tila malablabid ko. Nakarelaksak pa, hindi pa nagmasahe ang korason. Permiti sakit ti ulo kita. Si kamat ngamin. Abuswam samot tan ti bagim iti trabaho. Awan sa pa yan panawan mo nga agrelax. Mami, Oh. Daddy, Alexandra, kunak man no nakaturog kan. Nagtugaw ka dito yapay ko, iha. Excited ka ka din para iti Jess from you? oray kayat ko dagragsak. Oh, Alexandra, ada ka di problema? Mami, agkita kami paingatakin ni mamang ko. Di mo pa'y lapang panulutan dayta. Agkita kayo pa'y. Apay kit din pa saan? Kanay sa... Ada kami mat ka ni mami. Saan nakaabay-baya? Itadmiti amin na kayo. Kaya't yung asawan, saan kami nagkita kin ni mamang ko? Alexandra, awan tikas na nga ipagpagami. Alexandra. Amok nga naturad ka, papa. Nasaysaya at siguro. No itapay lang. Sana po na Numaminsan, agan-anad ka kuma. Saan na tila isaw-sawang mo? O, kita man. Naskan nga klunan nan nita. Awan ti makaibaga no sa dino ti ayam ni Susan. No si Murot Keninardo. Bueno sa. Amumatan no kasano karangsot na ti ataw. May basar iti criminal records na. Awan ti pumayag akadwa na a babae. Tapatayan na. No naumaan na. Askan ang malaki din na pintas nga anggulo. Dahil ti baro a set up ti office mo. Kas baro a presidente ti kumpanya. Kaano di ba nakaipablaak dahi tang artikulo? Naskan ka di nga agbayad akadagos kan ka? Sakbay ti publication? Banje, may bagamon asaan ka asingiran unay. Saan ka madanagan panagman? Kung ano nakalipat ka, ni tinagsaritaan ka. Bagay mula unay, may tapaldam anak kipan. Buntuan, di kinasiksi kun kinapintas mo. Anya? Mas dawak man no apay ang kinayat mo dayjay a driver. Saan kayo magbaga? O sige, ada pa yaramidak. Mapanakon dito opisina. Sana kon at umawat iti anyaman na bayad. Umanayan nga umanugot ka iti kayat ko. Oh, tiima! Ibatang tiima. Saan pa ya sumampa ni Nato? Nas ka na makalipas sa kanikwana. Tibaltok na. Nakapandag ditipungan na. Alakak. Tapno da armas ko nga madayo. Oh, madandanagan ka. Ngamnas ka na makapanawag dito yan. Susan, Nardo, ipatan tayo tapang to. di ka masidag. Paltugan ka! May turid mo? Timang paltukan niya? Patayon ka! Di ka masidag! Balagan ka!
Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga ano may panggapkeng kan, iti sumaruno nga kami patangatang. Di ka masidag. Malpalagan ka. Susan, din ka din ay ayatan? Sika lang ti babae nga inayat ko akas to. Iso ayawat mon kanyak day tapal to. Saan? Saan nak nga ay ayatan? Pagsaritaan ta daytoy. Planuan ta tinapintas ken naragsak ka pamilya. Kadwatan Alexandra. Saan ka diya day tati kayat mo ang mapasama? Uwan. Kaya't ko ang makadwa ti anak ko. Isu nga rod nga ibatam day tapal to. Iyawat mon kanyak. Nasaya at tutibiyag tayo atalo. Puno ka di dayta. Aramidam dayta. Wen, Susan. Dayto ti plano. Diyak lang na ibagbagakan ka. Angem. Kasta ti plano para kada kayong agina. Oh, adto'y ti paltog. Kaya't ko ang makita ti anak ko. Ikunam, mapasamak na ita. Saan? Linukod akmanan. Maminsan pa agandatan ti aglibas. Patayan kan, Susan! Kinabil-kabil mo samat manan ni Susan, boss. Marurudak. Pinanggap na din ti aglibas. Pinaturungan na pa iti paltong. Nakasursuron, boss. Adon tinapatay ko, Tiago. Babae lakit din, timanggibos itibiyag ko. Ha! Saan ang mapasamak deta? Anya ti plano kan kwa na, boss. Isurot mo ka di paglamlam mga. Ang panunutek. Nasaysaya at sano ibalatok langan kan ka. Ah, Ano ti makuna? Kaya't mo ka di, Tiago? Saan, boss? Amok ako kamit lang. Amangan nga minujak malapdan ti bagig. Amangan nusak pa ya mismo ti mang patay kan kwa na. Iso ato'y ti paltog. Makaamukan kan kwa na, Tiago. Ay, Panjay. Tsak mawatan ti English apan nakaisurat na ito artikulo. May naigkan ka. Hanggang panagkunakit nasaya at amin lang ito eh. Kita man tiladawa. Nay, nagpintas ka. Uy, dengdengan na. Nalay ka talaga tinagsurat iti daytoy kunak. Anyat nagan lang tayo nagsurat dito. Pasalamat. Paandaro mong tilugan. Kaya't kon kaginan. Nabasa mo dayto yung artikulo. Juan, nabasa ka amin dayta? Kanin interview nak ni Mauricio? Ay, why? Mauricio. Mauricio Gayam, tinagsurat iti dayto yung artikulo. Nalaeng, pilibak kan kuha na. Talaga nga imbida na ka iti insurat na. Alexandra, ada practice tayo iti chess, Bram. Ay na, sumagmamanulangan nga daw. Sa anak sa langan ang makipractice? Ay, di mo ton amo at aramidam. Diyak ka mo. Kasla na po kawan ti gaganay gayak. Lipatan pa'y laang no anyaman day ta apakakumikuman. Oh, kita am di umas asidag dito ayan ta. Nimot Darius, Pamela. Agore ka, tag-hi ta. Hi! Hello! Saan magkayang aditi titurungan na? Di nakmalain kan ka, no? Suplado matan. Ay, sigurado. Mapan iti ayan dagiti barkada ni Emily.
nga taday ito nga umawawag kaya. Ah. Hello? Good evening, Vanji. Sino da ito'y? Siya. Dito ka din lasin. Di boses. Pinang-interview. Yun ang retrato ka. Kaya talang ay danon ka. Apampanong na ka. Ida ito'y akang ito. Oh. Apaya saan ka at sa buka? Ito pagmanlangan. Maturo ka kiti. Mami, nginginain mo't dahil ginatang yung agaw para kanya. Maminsan ko lang mat nga usaran dahito eh. Kaya't mi gamin kan ni dadim, nga espesyal daytoy arabi para kan ka. Italaan nga gusarak iti kastoy agawon. Kasla maikaw ah. Sana bale tabagay mo ba? Kan ad-adda apumintas ka, no ang make-up ka pa eh. Ay na, so magmamanulaan nga oras. Madandanagan ak, mami. Kasta akmot in the first time ko ang aki JS Pro. Kat amom no asino ti first and last dance ko. Ni dadim. Iso ka ditiim mo na ang boyfriend mo, mami? Ado tinagbali na boyfriend ko. Ngam ni dadim, ti umuna anang isala kanya. Alexandra! Oh my God! Ni, adan ni Pamela, mami. Sige, mapan kami yun. O sige, itulod kan urayan na kayo ti driver. O sige, Alexandra, enjoy the night. Manglugin ti programa. Ay na, marigata na ka amang ipagnay ti daytoy heels ko. Kan nagtagsan daytoy gown ko. Daytakot nga minta di kapulos nagar-araman iti adda heels na. Panay flat shoes o rubber shoes. Ita marigatan ka. Wan nga rod. Pamela, kasanungay no awan mangisala kanya. Amin tayo ang partner na. Kat no awan mangisala ka tata. Okay lang. Ngam iti daytoy kinapintas ka. Awan nga tati mangisala ka data. Imposible ang pasamak dayta. Sa dino nga tati ayan ni Darius. Alexandra, dito yakon ha? Agsinata? Katawan ha? Makamu kamot na itibiyag mo. Agkita tang tulangan kung basta ti programa. O sige, bye-bye. Imbati na ko ni Pamela. Sa dino nga tati pagtugawa. Can I dance with you? Darius? Can I? Sure. Sige. Oh. Di mo sa muna iti agsala. Owan nga ron. Namnamin sanak lang amin anak i-practice. O sige. Kumpasam lang iti steps ko. Basta. Pasensya ka na. Maikawak namin dito heels ko. Anya nga tinagan mo itayan? Hindi mo amo tinagan ko? Bakit kita ka lang namin dito sa school? Ngayon tinaminsan. Nailugan na kayo ni Daddy. Kaya't napan kayo iti balay. Saan ka? Katon ni Pamela. Imbag pa ni Pamela tamam mo. Agure ka. Lagi pa tinagan mo. Kasla... Kasla... Alex? Alexandra tinagan ko. Alexandra. Kat, anya ti section mo? Section 2. Section 2 pagayan. Ni Pamela kat section 3. Sige. Itulod ka ni Tito Gang. Thank you for dancing with me, Alexandra.
Salinak matlaan ni Darius. Kamaudyanan na. Am-am muna kon. Agsarmingak man pa'y dito siya. Alexandra, huwag kanya. Ni, asino din nangawag kanya? Siyempre ito. Ay na, si Camp Gayang Pamela. Abo, insalanak ni Darius. Dinamag na tinagan ko. Nagam-am mo kami. Oh, thank you ka kanya. Apay ko mga thank you akan ka ngay. Namin, imbagakan ko lang ay sala na ka. Anya, imbagak namin, akaasi ka mo, tawan mga isalakan ka. Tadi mo amot yak sala. So, anong pagkaasi ak ngay sala na ka? Nalakalaang matgaya makasarsalita ni Darius. Ha? Iso nga ita, agam-am mo kayon. Bulinda, ada bisita, ingkasakuan, asinaw, barbasan ang lakay, at amot awit na kamera, kan notebook, kan ballpen. Natayag alakay anapu daw? Wan, ay gamapay ating makal na kita matam. Ay, so among na chay? Katno jay reporter na jay agayim ni sir. Katapay nga rin akas lang mabutbutang ka. Ay, tsaka mo, ngam, ay, talaga akabutang ko. Anya, kay garot ti kabutang mo kan ko na. Ay, pagawi ti maun. Ibagam, awan ti makasalita na ditaw. Eh, maputang akon asumangaw. Ang mga lupantok ti karga jibag na. Apay ngamin ang pinastrik mo dito balay. Kunanamat ngamin nga umay nakasarita ni Darius. Ay, ibagam nga awan, darasam. Kasano ngay nuwag damag panay. Ikasawa ng lita. Nag-interview sa ako na sumangaw. Ang mga lupumaltaw. Ay, sus. Ay, dahil tumot kami na bakbakitan. Saan nga pampanunaw? Ay, laklaka ang matay at imatay. Dakpay kaya at imatay. Ay, sir, adda kayo mal. Sa dino ti ayan ni Darius. Ay, aawan dito, sir. Sa dino ti ayan na. Ay, kuha. Aday iskwilaan da, sir. Napanaki Jace Pram. Mala, mapanakon. Ay, ti aramidin nyo kan kuha na, sir. Ah. Ay, pangasiyo ka di ata diyo saksaktan. Inak dagasan tayawin ko. Kanya katadantanag mo abakan. Ha? Lokatan tirwangan. Darasan. Ay, uun, sir. Uun. Manatilang ka? Adumat ka? Siya, may isa, dua, talo, ay isa nga pulo da amin. Talo lang, nagbalin samot din asa nga pulo. Katalaga mo asa nga pulo. Uy, ayan nga yung tilukan nyo. Sa di na tinang iparkingan di driver. Dayjay oh my God, mapantay ti Dayjay abante. Ay, maglakit din ta nalawag ti sila oh. Ang tanga Darius! Umay ka antay tulog kay Jibalayo. Sika? Apay anak laat ka ang nakakita kanya. Saan? Diyak kaya taglugan? Di mo ka diyan mo. Siya tinasingad agayan ni Nadim. Kanayo nakabumis bisita kan Juana, iya'y opisina na. Wen, amam mo ka? Ala, umay ka agluganan. Itulog ka. Medyo adayo pa iti pagawitan. Iso nga umay kakit. Ay, exciting na unay ti Arabi para kanya. Sulit ko ti panag-gown ko, ti panag-makeup ko. Nagaditi nang isalakan ka. Agasam ta sa nga pulo. Saan na sa nga pulo Ada pa dagiti saan ko bilang. Sika, naragsak ka man? Kunak no nagdisnodo ni Darius anang isalakan niya. Pinilit mo matlagayam. Nasaysayatan dayjay Namtikas la kapimpiman ka mat ngawan mangisalakan ka. At dalag tamat mangisala kanya Di mo katyamanan tayong sala na ka. Sinuruan na kan tupay. Di
di mo ilibag ka nakita ti panagsalayo. Malawo na. Ni, asidag tayo iti balayo. Pamela, agyaman na ka. Tapinilit mo ni Darius anang isala kanya. Saan nagaputa na tayo ni Dadim? Kat baybayan kamutan. Namiris ko a responsibilidad kalata. Sabali ti amak. Sabali Ahmed. No gayem mo ti amak. Siyak saan? Natangsit ka nga agsasamo. Ubing ka pa lang nga nakarit kan. Agam sa nabali, mawatan ka. Dahita siguro kat gapo tanabit pa'y anatay ti amam. At laging ka pa lang iti ipupusay na. Saan na pimusay? Inatay dati amak. Saan tapaya pagsarita na kita abapanag? Kaya't kuman nga damag ka, may papan iti ka eskwelaam aray victim. Ha? Sino? Nakita kita iti eskwelahan nyo. Naglugan da iti maestra ang kotse. Ni Alexandra. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Anya? Biktima iti panangramas da di a babae? Itam lang kati, amaman. Darius. Jak amo da ita. Amo kami tinapasama kitindyak. Sinukimat ko ang lahing at mangkit kita lang iti mayat nga anggulo. Isardeng mong tilugan apaman ang makabatog ta iti balay. Masapapay, Darius. Di mo ka di kayat nga aginom tapay. Saan na ka gininom? Uping kapay nga rod no kasta. Gatas pa lang tirumbang nga inuman. Isardeng mon. Sige. Katin po maminsan. Aginom ta. Nakaturog siguro ni Hanji. Pumarbangunan. Nakaidat ti silaw iti silida nga kasama. Anya nga tano awaga. Siyak tirumbang akadwam ita, Vanje. Saan kat aday ta nored norait nga asawan. Awagak man ngagpaiso. Song batam Vanje. Song batamon ti awag ko. Cellphone. Alaw na ti parbangon. Kasi hindi mo awag. Kita ka din. Yun ang drama ng dahilan. Asin ko na. Sumba ka. Hello? Disturbo kay di pan naturog. Atak di terwar, Vande. Atak ka, di taruar. Sumirit ka di tatawa tapno makitam nga daak di terwar ti balayo. Adda nga paiso, di taruar. Iso dyan nakasilawan mo ka na. Talaga saan nakasartin ang daytoy at tao. Oh, nakitam ka din tilugan ko. Saan ka madanagan, Vanji? Sanak nga aggulo. Di magasak lang. Nakayat ulang amang ngagan tinakasabsamit a boses mo. Anya? Saan ko ala siputan ti sisagpot mo, Darius?
parbagon kagaya masimbag. Wen nga rod, nana. Okay lang. Nakariing paimat ni Nana Linda. Kat no nagpatpat na ka nakarieng ta inururay na ka. Kan imay nga menday siya abaw risyaw. Kat at-atan ti panagdanag ko. Sige, bangan ka. Ta nakadasar matan ti kanam, Darius. Saan ako nga umininom iti gatas, nana? Apay ngay. Nasustansya na ita. Kan, apay asyak lang timangan. Agigiddan tayo na. Ay, sigod-sigod mo nga di ta kusina ti pangpangalan may Darius. Saan? Kaduan da ko namangan. Ay, katuwan Nay, nagtungaw ka mo't latan. Patasat man mo ti agbalin nga amo, uray italaan. Pagsirbihan na, Linda. Anya! Pamela, intan ijay kantin. Siyempre, katgagangay, itreat na naman. Anya pa nga Uy, sige, intay ijay akin igid alamisaan. Apay manin, andi ta igid ti kayat mo. Agbay may salita rin, sana katukaw kita. Mabaina, asiggan ka. Mabaina. Oh my God. Ay na, di na ko yun. Darius! Mabalin ka dito makikatugaw. Mabalin. Uray na ka, tamapanak agordal iti meriendata. Anya ti kayat mo? Ore, anya? Okay. Hello? Alexandra, amo ka itan. Anya? Ang pilibakan ka. Napigsapay lang ti pakinakam mo. Nga uray, biktima ka iti panangamas. Alexandra! Darius! Apay ati maray ti gayam ko? Nasahir tirik na iti naibagakan ko na. Ay, awanin ti mang bayad iti dahi in-order ko. Sige, siya kung timang bayad. O sige, ingkang harutan bayadan, tamang anak ko. Time mininton madamdama. Oh, Alexandra, nagsapa ka mata si Macbeth. Awan ka din, ti klase yo. At apay, mami. Nag-awit ako. Nagsakit ka ka di. Saan, mami? Naglabaga ngamin dagiti mata. Kabisado ko no nagsakit ka. Away, Awan, mami. umay ka. Agtugaw ta. Agsarita ta. Mami, Anya ka di ti problema. kaya't ko man alipatan. Nga maipalagiplat ta kanya. Tipan na karamas ko. Anya. Kaya't ko apagtalinadan na palimad ay jaya pasamag. Nga at talatamat nagiti mangipalpalagip kanya. Alexandra. Nasakit na panunutan. Nagpapati pa nagkita kiti baging. Apay arumbang nga iwaras na pa'y dahito yamanag. Apay, mami. Rumuar ka. Papanap. Ada pa panay? Ay, itulod ka nga ruday. Sana. Ako niyo takla. Si katimbaka mo. May inaig ka di daytay tinegosyo. One, Ay, naskan nga ruda mapan ka. naska na mapana. Madmadlaw ko ken ka, Banje. Kasta unay ti panagpapintas mo. Kasa pula. Ada importante ako sarita ka tao? Sa bagay, so naskan nga agpapintas ka. Punak no saan ka nga umay. Itay kapay nga oro-orayan dito sa restaurant. Nakapagpanunot ha.
maragsa ka na iti dayta a decision. Kano di maikado ako na kay pablag, kay artikulo, may naig iti kumpanya? Iti kabitan apa naman, napimpintas ton ti maisurat. No strings attached. Kasapulan na. Kasapulan ka man. Budget. Kumusta ti pagnamban, Jay? Nasa panalpas, ado dagiti napagsaritaan. Anya nga'y dagiti nagsaritaan niyo. Di mo matlangan mo, oray ibagakan ka. Makaawat akmat siguro. Basta ipalawag mo kanya. Saanan, nabanugak. Ala, sikat ni maka mo. Alexandra, Lunes ita. Apay ati ka pala nakasuka. Sana kun nga agatal, mami. Anya, Mabain ako. subag mamanulaangan abulan, agradwa ka. Sayang bet ngaksardang ka. Anya pumapay tirupak na iparang ko kadagiti schoolmates ko. Nagwarasan amay sa aray victim. Ita ka di pa'y asumuko ka? Rinugyamon tilimapan. Apay adi mo ituloy. Naturad ka a babae, Alexandra. Isu nga ituloy mo ti lumaban. Pakiradam ti pakinakam mo. Panagnagam kadakwada at imay sa array victim akaskan ka. Kat kabaulan na ti bumangon. Apay nga absent ka itay-bigat. Sabay nag-exam kami. Naladawak namin anak kariin. Di nakalari ni ingan ti medyo. Amom, kaya't ko ti makaungot ka ni Darius. Taapay mat. Amo kadakas ti maganakan ka. Anya ka ti Dayjay? Apay nga minapimanong kalatan. Awan pa, Mela. Bayam Dayjay. Saan ka na pagsaritaan pa? Nasakit man tinagam ko kay Kuana. Amok nga min anak pasaktan na ka. Gusti dapat kumain nga saanan. Apay nga, kinusilapang kumaan. Saanan, ngamin, iso mo tinagbayad iti in-order ko ang meriendata. Mabainak mo dun amang kusilap kan kwa. Pamela? O Darius, siya ka di kay ayabang? Wen, sika. Anda ka di bagam? At ako madamagakan ka. May papanitian niya. Mabalin ka din nga ibagam no sa dino ti balay da Alexandra. Ha? Oh, apay anak laat ka. Sigurado ka ka di akayat mo ama-amon ti balayda? Wen, iso nga rot adamdamagakan ka. Apay, anya ti aramidam ijay? Papan mo ka di araman, ha? Anya? Saan? Si Kamat. Anya nga ron? Nasken ka di pa nga ibagakan ka? O sige, dumnag ka ta ibaga. Alexandra, agsupat kan ang papindas kan. At umay abisitam. Sino? Basta. Amang ano at tandita balayo. Alexandra, bumaba ka. Ada bisitam. Ni, ay ayaban na ko ni Mami. Okay, o sige, mapankan. Sige nga Ruda, thank you. Good luck. Thank you manen. Jak nam namaan daytoy ayo umay mo Darius. At kidawa ko may ti dispenser kan ka, Alexandra. Amo kami na nasair ka itimbagakan ka. Kunaklakit din no anya ti umay mo ibaga. Amok asaan arumbang ama ipalagip kan ka tinapasama. So, sorry talaga. Okay lang. Sige, mapanahon. Darius, Huwag gayan. Bagay mo tigawin mo i-DGS Pram. agyaman na. Tiago, naglatin ti paltog nga inted ko kan ka. Di mo mat inus-usara. Boss, Kunak man no natured ka. jak kabalan, boss. Jak kabalan na patayin ni Susan.
Ipatpatag na ka. Apay kumapatayam. Subsubukan ka laeng, Tiago. Kunakon kay. Dahil ka nito nga ramiter. Siya, timang pataykan ka. Ha? Amo kong tilikaw ti Bito Campos. Nabayagtan na nagkadwa. So nga amuklat tati agtartaray di tapanunot mo. Panawan ti graduation ita. Ket, anya ko maita. Agraduar ita ni Alexandra. Wala niya. Ita lang nga kidawak ken Canardo. Saan na mabalin? Amo kung tikayat mo nga ipaga. Ngam, jackpot gan. Agpakpaka si Aknardo. Ura ita lang ang graduation ti anak ko ang makita. Saan? Ado titawid jay. Makita da ka. Tiliwan da ka. Imbestigaran da ka. Mamuandan tumagpere. No sa dino ti paglimlimangan mi. Kaya't na kami kadi nga irobo, Susan. Saan, Nardo? Saan ang mapasamak dayta? Kaya't ko lang ang makita ti panagraduar ti anak ko. Pangaasip. Papananta, Pamela? Oh my God. Adamang birbiro kan ka di tarwar iskulaan. Sino? Reporter ka no? Reporter? Oh, iso day ta nakatakder. May bagal daw mo, Alexandra. Sino kayo, sir? Magbasbasa ka, iti pagiwarnak, ama muna. May saa ka, journalist. Apay, sir. Anya ti maipaay ko kada kayo. Mamate ka kadi. No ibagakan ka, nga da kanya ti kompleto a profile mo. Di napasamakan ka. Di panangramustakan ka. Ano? Di panagpukaw tinam. Nasukimat ko amin dagita. Apay adidak sardangan. Kaya't kun alipatan tinapasamak kanya. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka iti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno nga kami patangatang. Apay asan da ka sardangan. Kaya't kun alipatan tinapasamak. Sir, maawatan ko matigayim ko. Mawatak. Katlabing ito na ito'y aramit ko. Kaya't yung kadi nga itulog kayon ibalayo. Saanan, sir? Daw may mga lakad na kami intun madamdama. Alexandra, agsublitan iti unag. Oh my God. Talaga gayam anapintas ni Alexandra. Itak lang amin na masikkan. O sino mat ngamin, ti saan ang makayawan itikas jay ang kinapintas na. Madamagaya mo iti pa nagpraktisyo iti graduation niyaw. Wala na. Nagbiitan niya. Kasla kaanulaang di ipa-enroll na ka ni daday iti pagadalan niya. Ita graduation niyaw. Malagip ko lakit nga roday di daddy. Ay, ladingita. Impalagip ko matenten ka day di Sir Darius. Para ken ko na day ti abaligik na. Iso tinagbalin nga inspirasyon ko. Ay, makaluha akpay kiti. No si Bibi akpay kumaday di dadem. Sigurado ang maragsakan. Talaga nasakit na panunutan. Nangem, urayan niya pa'y ti aramidan tayo. Sana na may sublipay ti biyag ni daddy. Tilangan na ramidag. Birukak no asino tinang papatay kan ko na.
Ay, ubing ka pa ay Darius. Kasano ko maamapasamak na ita? Agraduara ko, nana. Dahito yung tirugina. Ay, sus Mariusip ka nga ubing. Ag nervyusa, itikasta nga ibagbagam. Takdarak ti karik iti tanong dahi ti dati. Ipaikot ti hustisya. Iti pan nakapapatay. So dino di ayan ni Alexandra. Di na kano kaya't timangan. Itay pangal daw saan na si Mang. Anyat mapaspasama kagwan. Numapaliin. Saan kumangaminan ang maipalagip kan kwa na ti nakarabas na. Diyaka mo no apay akas na pag-aayat dagiti daduma nga ipalagip kan kwa na. Awan na ti may palpalagip kan kwa na ti balay. Ijay ruwar. Ijay eskulaan da. At dadagiti tao amang sair itiriknana. Kanayon da nga ipalagip kan kwa na tinapasama. Naitandya kung kunakkan kakor. Ano sa isaya at nunaya dayo dito ni Alexandra. Tangay graduaran ni ti high school. Mabalinan niya umadayo. O sige. Anamungak day ta nga ibagbaga. Sino nga min nagitisutil at tao. Amang ipalpalagip kan kwa na tinapalabas na. Naibaga kanyak ni Alessandra. At imay sa kano ang ipalagip kan kwa na. Kat ti reporter amanagan Mauricio. Napan kano ija eskwelaanda. Kat kinasarita na ni Alexandra. Anya. Linapda kong na ita reporter di amang isurat iti anyaman nga impormasyon ken kwa na. Iso ati kasayaatan. Yadayutan ni Alexandra ditoy. Dayta ti kasayaatan nga aramidan na. Kaya't nakano ang makasarita medyo. Agtugaw ka, Mauricio. May papan, itian niya, ipagsaritaan ta. May papan ka ni Alexandra. Dahil inampon mo ang balasita. Pinayaban ka. Tapnusa na maituloy ti plano mapanang isurat iti artikulo. May naikkan kwa na. Malagip mo pa'y kati. Idinapang kayo iti police station. Kaya't mo ti ag-interview. Ulinapdan na kinig ninyo. Isuasahan na, anang ipablaki niya. Artikulo, may papahan, itinapasang. Gapumat lang itinakaro nga asik kan kwa na. Isungay ta. Pangasim ko mata di mo aramidan nga agsurat iti anyaman nga artikulo. Namnamag ka di dayta, Mauricio. Para, iti pa naggayon ka. Manugayan, na-confirm po. Tian niya. Di ba, Victoria tayo? Sino? Awan sa bali, no din ni Darius. Kasta ka di? Uy, imisang itikas taonay. Ay na, nangagmula ang tinagan na nakaragragsak ka. Saan mo? Nalaing namin ni Darius. Swerte ni Emily. Nalaing kan gwapo ang lalaki ni Darius. Uwan nga ron. Uy, agselos kan sama. Sana bali. Napanlagamot din pinasya ni Darius Ijibalayo. O anya, nag-I love you kadikan ka? Ha? Ay, nadyak ang mutar aramida kaon. Tapay manan. Katno siya kano timang itulog kin ni Darius ijay stage inton agradwarda. Sika? Asino kumapay nga eh. Tiyo ko na at agbati akti balay nga agmay sa. Kat umay kamutan ah. Katuan ah, oray para awit to lang iti regalo.
aramidam di talamisaan ko? Kwa. Awan ka pa imot nga minitay. Iso nga, linukatakpay lang na ito'y drawer mo Saan arumbang aramidam da ita? Nay, awan mo't ka sa panggap ko. Pumanaw ka dita? Apay baka ungat ka. Awan mo't tinalak dito'y drawer mo. Tumakdan ka dita! Rumorkan! Uwan. Rumorkan ko na! Ado pa iti ang sikaswa. Uwan, rumwarak. Ngam agiddan tantong agawid into na lasing ko. Umunakan. Ag-overtime ak. Anya? Rumorkan o kunak. Pumanaw kan dito opisina. Apay, di ka umis. Marurutak ka ni rin. Warang-waran na matantid drawer ko. Alam nga bente ako. Choy, nasama ka ilitin. Saan ang makaaw-awan? Mas dawak man mo apay akinayat mo. Oh, ato, uminom ka. Saan nga umininom? Wes, padasan niya. Makatulong na ito'y kalaban. Ibusan tanda din order ta amakan. Tagaw na ko. Imay ta dito'y tatlo ang salita. Apay ngagap ang kakabanan. Yaw. Nagkaparala kayo ka. Dalawa. Kaya't nasawan. Si Magpoten ni Rin dito pala. Ay nga mapay anak kay Dapis sila. Switch. Nay. Apay ngayon switch mo tisilaw, Panche. Nakadi kabuteng mo. Adda kalagayam dita ikin. Apay ang masapol ngay dapam tisilaw? Kabuteng mo ka di tinasikngat. Ngam di mo kabuteng teraramidam. Anya. Di ka naging titiyan mo pa'y, Panche. Hindi pa'y lang. Agdwa-dwa akong kada kayo itiday dya, reporter. Diya ka mo day tangay bagpagam? Hoy, Panche. Balbalagan ka. Di ka manglukloko. No, di mo kaya't nga ibutaktak ko ti aramid mo. Anya? Apay ko nam, Jack Amo, akanaan kayo agsarita iti dayja reporter iti rabi. Wen, awan pinakitak nga ebidensya iti drawer mo. Ang, ado na gundaway ang nakita kayo arimor. Iso nga galwad ka, Panjay. Kita mampay. Gumawag ni Banji. Tengah terapi. Hanya ngata timbang kana. Hello. Makaawa ka man. Kailiw lang siguro, kanya. Nalawagan kanyak ti aming. Sika. Kaya't mo gayam nga gawin ni Panji. Saan ka ngagbaligay? Di maang. Bot-bot nga nakitin. Unaan ka. Pinakibiyang ang cellphone ko, idirabi. Sumarting ka. Awan bibiyang mo iti personal ang gamit ko, Ray. Ha? Manipod ita. Bantayan ka ni opisina yun. Saan ka mabalin armoire no di nakadwa? Anya? May sala nga ka manem, Banji. Na iti oras ang maamuan dagiti otoridad ti mading aramid yo kini Mr. Campion. May raman ka. Huston! Sumardangkan! Astoy ka diti kayat mo pagbanagan ti relasyon ta. Ha? Isukat na kon iti day di alakay? Ha? Ipadam ti imak, Ray. Masaksakita na! Amokla kumakas to iti pagbanagan ti amin. Amokla kuma. Sige, paandar mo tilugan. Maladan ako ni Joe Piscina! Nardo. Bagam nga umay dito ni Tiago. Pagsaritaan tabay, noon niya ti paramid mo kankwana. Mapatag unay daytoy a misyon na.
At damit kayat kong aramidam. Anya dayta. Masiguradom nga ta matulungan nak iti daytoy. Ibagam lang no anya dayta. Sino dayta? Siya, Mauricio. O muna ka, darasan, amangan na damakakita kan ka. Awan makabitbit ka niya. Saan ka madanagan? Sebagai kaskalapod-pod no, abasorero. Impaunak ni Bos Nardo. Kaya't ko ngagbaligi ka. Ipakitakan ka tiladawan, ti kayat ko apatayan. Day talaga yam. Asino? Awan pa'y ganas kan ka. Kaya't mo ka di tapisangag day takakaiso na aladawan ti anak mo ngay igamam. Hindi mo mawatan tirik na ti maisa nga ina. Ala, palubusan ka mapan mangkita kina Alexandra iti graduation na. Paiso ka di day takino ng narto. Well, ngambalagan ka ha. Di mo gandatan ti aglibas. Kanawan ti asino man napakisaritaan. Mapan mula ang kitaan ni Alexandra. Mano atawan, asan kami anak kita? Saan ka di amabalin nga agsarita kami laang nga oray iti apagbiit? Sana mabalin. Oray no maarakop ko laang mo iti apagbiit. No ipilit mo ti kayat mo, saan ka na mapan? Ilangin bagak ti aramidem. Mapan mo lang kitain. Nasken saan nakamakita. Tapno saan nakangasitgan. Naawatam. Anya, tiyan. Kabalam ka di apatayan dahil taat tao. Adalag analaing no kasano adiskatya. Kaya't ko tinalinis, Tiago. Nabayagan nga aramidap daytoy. Agdua-dua ka pa'y lang ka di. Saan ka apagbuadwaan tamo akabaalam? Minalam nga agaw awid da, ijay balay da. Ini kanak iti-iti ha. Saya atem, Tiago. Sana bali tadandanin nga itad ko ti bingayo akwat. Damagan mo, Linda. Itorturod mo na damagan. Eh, sikan ata na torturod ka. Sikan, damagan mo. Oh, ada ka di kahit yung adamagan? Ada ti kaya't adamagan ni Linda. Ay, kuha Darius. Ipadpadamag man da ito'y kadwa. No asino ka no ti special abisitam inton graduation mo. Ah, dayjay? Ni Emily? Ay, kuna akon ka. Awan ka de dagiti kakabagyam nga umay. At dada siguro, nana. Ngam ni Emily ti tartari gagaya nga umay. Umay nga ta. Jack mo. Taging nga ita. Jack pa lang makontak di intad na cellphone number na. Saan na kuman umayan? Anya? Tila ibagbagam mo. Sige, Darius. Panawan da ka pa'y dito da. Tamapan kami aglutaw. Sige lang, nana. Aya dyan na ibaga. Sika, mag. Ipadlaw mo launay asaan mo akayat ni Emilay. Katalaga mo na dyan kayat. Apay, sika, kayat mo na dyan ya babae? Ay, saan? Kayat ti ugain. Kasto'y kadilatan na kanayon? Bambantayan naklatan? Tapno di nakamatagi ko dahil Mauricio. Nagrugit nga minti panunot mo.
Di mo amo nga aramidin na laang ti trabaho na? Diyan ka mo. Bantayan ka. Saan ka mabalin arumwar no di nakadwa? Oo! At dalaki ngagbalasi ang... Ah, Nadalo isang tilakay ang basurero! imposible. Kasano na pasamak. Ipreno ko na tilugan. Saan nagkutkuti? Mapano kitaan? Wayne, kita saan sama tinyakot ko tayo? Angam, awan matidara na. Pasensya ka. Napili na lang. Nas ka na makapanawakon. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo. Di mo kumay palubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga numay panggapkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Baligi ni Tiago. Napatay na jay driver nga asawa ni Banje. Ha. Ibagak to na ito ni Nardo. Siyakton ti makaamo kan ni Susan. Lading itag tinapasamak iti asawam, Vanji. Aging gaitan. Diyak pa lang ang maaklo. Tinapasamak. Naska na makitinulong kayo. Tapno maipaayan iti hustisya. Oh. Amo ka nakaro at trahedya da ito yung napasama. Ngam, kasapulan mi ti kooperasyon mo. Apay at ipayasawag. Awan ti basol na. Apay. Alaing kamat gayam nga agartista Vanji. Rombang lang, saan ka ni? At adan amarigatan dagiti pulis amangan mo no asino tinang palto kani Ray. No pay kasta? Malatingitan akman. Oray kaskasano, inayat ko ni Ray. Anyati kayat mo. Agyan nga delikado kamat wano matay tapno mamimpinsanan nga agulimak ti amin. Oh, Awanan ti makalapad kadata Banje. Kukwata aminan ang kanito. Mao din dito ang practice ti graduation tayo. Uy, nga ron ko Pamela. Diyak pa'y unay kabisado ti aramidan tayo. Amo, amin tayo nga graduate? Excited? Ngamsi ka? Kasla diyak makita tarubang ang maragsakan. Kasla ngamin adda kurang itibiyag mo ko, Pamela. Maldaangan ka laang siguro. Tagi na dayo kayo ni Darius. Saan na dito? Apay nga Roy. Tari gagayak ko mga iti ang panagraduate ko. Agkita kami kin ni mamang ko. Agkita kayo pa'y nga ta? Mariknak agkita kami pa'y. Talaga ka di asimurot ni mamang mo kaninarto? Wala pimanaw. Ngam na pimanaw. Apay adi nakasublan. Naibaga ni Mauricio ngayon ton sumaruno alawas ti graduation ti anak mo. At ako mamati oray sang kabasit ang may regalo kan ko ana. Anya? Regalo? Style mo man. Tapno makasidag ka kenkwana. Kasta ka di. Ita kami lang nga kita. Awan man lang maitid ko kan ko ana. Tandaan ang timbagak ken kasusan. Kat saan ka mapalin nga agbayag ijay? Nalawag. Nalawag! Una to.
Mawatak ti baga. Kasta, agtulno kay ti amin nga ibagak. Tapno saan nga paggad, tibiyag ti anak mo. Anya? Asino kada tatimang kuyog kanya Alexandra, iti panagmartsana. Corazon, sigurado asa na ka maka-attendar tada conference mo. Isuasi kan tulangan. O sige. Ngam addakan tumat siguron, kalpas ang ti graduation na. Pilitek nga attendaran ti party. Nasaya at no kasta. Ayaban tulaangan dagiti pada na anak graduar para iti selebrasyon. Rumbang laing, Corazon. Amao din ti pan nakakita na kadagiti classmates. Inagas ka na di pagadalan niyo, Alexander. Kalpasan na. Agdiretso akto mata na di police station. Agyaman na, Daddy. Excited ka ka din nga graduar. Oo, Daddy. Ngamin, agturpusak matlaangan iti high school. Anya ti kayat mo ariga. Umanayan kanyak ti panangipatagyo kanyak kini Mami. Daddy. Sigakit ti man. Ala, ni mamim kung ti makamu amangtad kan kay Tirigaro. Daddy, kaya't ko kumanga ituloy ti panagadal ko. Well, kaya't ti plano, sana dito iti pagadal. Naibaga ka din ni mamim, maya karak iti pakay destino ka lugar. Saan pa? Ngamamok asan adito iti permanente apakay destino niya. Pudno dayta. Sika. Kaya't mo kadimat nga umatayo dito yung lugar. Kumanan. Gapataging dangadaak dito. Diyak malipatan tinapasama ka niya. At tatamagaya man dito pagadalan nyo. Makalwa ka man yan, Alexander. Aron ba nga gragsak ka, taumadinin ti panagraduar mo. Ala, unasan, dagitalwam. Tsak kaya ta makita ti panagdadda. Diyak malaptan ti panagsakit tinakam ko. Kan makarit na itinakaro aruro. Gapo iti daychay anapasamak. Isang aging gangadak dito eh. Diyak malipatan daychay dad. Sa dino ti papanan ka, Alexandra? Basta magnakalaan. Surutam ti pagturunga. Agumay ka. Dalan day ti amapan iti sigo da balay mo ah. Dadakalan dagiti root ito eh. Manumat ngaminan atawan ajak imimay dito eh. Apay pala ang ngamin arumba nga umay ka dito eh. Nakapurpuri ka dito eh. Kaya't ko nga iti maudi agundang mo eh. Makitak dito'y alugar. Diyak sa kaya ti sumurot. Adakan ka, no di mo kayan. Saan ka pilitan, Pamela? Kasano? Nakaruro ti pagnanta. Amangan no ada ulag dito eh. Sige. Agbati ka nga rodan dito eh. Punasan, agawid kan. Siyaklangan ti mapan. Nakaputputang dito Alexandra. Sige. Di ta ka nga rodan. Ha? Napan at talaga na? Nagturgmatan? Kaasimat na agmay-may sa. Kuyog aklangan. Hoy! Alexandra! Orayan na! Mapita! Nakaputputang ti kinaulimag na. Nakarurutan. Oray di ti unang pisigod anak na danyo. Uwan. Awan ti makaiturad nga agyan dito eh. Oray sa balya tao. Mabuting dang agyan iti dayto nga balay. Ay! Oray siya. Sumka na. Inta. Among Pamela. Oray siya. Diyak kumakayatan ti umay dito eh. Ngamday ti langit abalay ti pakalaglag ipakyan ni mamang ko. Alexandra. Sapay ko ba't na makitak pa iti na.
Sapay ko matamarik na pa'y tibag, di pa nang ipatag na kanya. Okay siya. Maluya ang anak nanda. Magkasangit. Intang amin. Maudin da ito'y ayaw umay ko dito'y Pamela. Katyak mo. Nagsubli ang tupay dito'y alugar. Natay gaya mo ni Ray nga asawa ni Ma'am Vanche. Apay, itala nga amaw. Kat nun ay itabo ng ay kadamdaman ko. Kat no imbagak idikin ka. Ay na, nagpigsamot din ay at ikabaw mo. Sikatin ang ibagakan niya? Na, asino pumapay ngay, dudu atalaang mo't ikiday to apalay. Ay wunaan niya. Anya nga min itayon tirason, no apay anatan. Ay, kabaw ka talaga. Pinaltugan da. Imbagak lang arudin da itakan ka. Ay gayam. Partakam kititag lutaw. Tanay sumangputin ni Darius inton madamdama. Sikan sabot ti kunana amang kadwakin ko nga agmarcha. Wan, ay unay kan aya. Idi pay laeng anay baga na dayta. Ay, napukaw san ti memorya mo. Tulungan nakman kit di ti day tilot-lutwa. Nan, yawat mo man dayta bawang. Yun ah. Inisan niyo kumaan na laing daytoy balay. Ken uray ti arubayan. Apay nga min aya, Darius. Apay ang masapula tamagang pay laeng. Sumangpat nga min tinaisang sangayan na bisita. Amo ko no asinaw. Well, amo yung matsiguran. Ni Emily. Anyamat ka, agtalaga ka. Uwan ko ng platan. Ti inspirasyon ko itibiyag. Sige. Uwan. Aramidin mi day ta, Darius. Aglinis kamay. Sige. Agyaman na kada kayo. Nakasukat ka din ni Susan, boss. At dapay lang dita si Led. Nya. Boss. Kaya't mo kanya sumurutakkan ko na. Saan? Makamon ni Mauricio kan kuan. Amang ano, madantay ti problema, boss. Binalaag ako ni Susan. Amo katong palan natin bagakin kuan. Ke, ni Mauricio. Amang ano, idiritso na ni Susan iti istasyon ti pulis. Ay, sigurado, numapasamak na ita. Pagkantaan da ni Susan. Delikado tayo, boss. Padasan lang aramidan da ita. Tasyak amis mo timang gudas itibiyag na. Dardo, nakasukat ako. Ay, nagpintas gayam no agpadoy ti disinti ni Susan. Siya kung timang itulot kan ka iti pagkitaan nyo kini Mauricio, Susan. Tiago, agbati kan ditoy. Agsubliak matla nga dagos. Kitam, dahi ta nakaparada kotse. Iso ka di day tati kotse ni Mauricio. Well, at ni Mauricio iti uneg. Itay nakapay nga urayan. Di imak, Nardo. Di mo putputan. Sakit anak. Kaya't kalaang apalagipan. No di mo kaya tamay sagmak ti anak mo. Tungpalam, timbilin ko kan ka. Nagkinaawatan ta ni Tiday Tabanag. Sige. Ingkan. Aglugan kan iti dayta ak kotse. Umusta ka? Relax. Kaslamatan talagang ka. Maragsakan aklaang. Tamakita ko ti anak ko. Siya, timang itulot kon ka. Kansiyak tungot lang, timang sukon kan ka. Amok day ta. Mabaling ka kita kidawan ka. Manya dayta. Pabuludan nak iti papel kan bolpen. Adala ang isurat ko. Anya ti isurat mo.
Saan ko ang mabalin nga asitgan kung kasarita ti anak ko? Isungag pakpakaasi akan ka. Itad mo to ko man, ti surat ko. Sige. Inayadat tagpataray tapno makapagsurat ka. Mapit lang, takautak ti ballpen iti bag ko. Lamin agad nga infoni ni Darius it is. Halin kita na. Ato kaya ti ang panas. Wan nga ron. Deserve na magkit eh. Gaputan na lai. Akarasam at ako sa scholarship nga. Kasta talaga dagi ti valedictorian. Oh, ang saganakan. Awagan na tayo mag-graduates. Ha? Nakuray ka. Ayan na yung dinanang ko akadwag ang mga ibar tsaka iya. Darius, congratulations! Emily, kung nakalakit din nun saan ka ang makaumay. Pasensya ka na. Nagbasak namin. Iso ang na-delete sa sangkot ko. Agyamanak na nakaumay ka, Emily. Oh, at dito regalokan ka. Agyamanak. Sa din na selebrasyon, PJ to balay. Ngam, dat-datayo laing ngamin. magkadagiti maids mo? Well, ta Nana Linda, kay Nana Edna. Adadagahan dito likodan. Tinasayahat, agpa-picture tayo manggit di. At tatan dito iskilaan, iso apo mambakat. Nalpasamot ng ti graduation da. Apa gusto lang? Ay, well. Bilin ni Nardo, asaan ta nga agbayag dito. At iti surat ko. Itad mo to kumadaytoy ka ni Alexandra. Sige, bumabakan. Atak lang dito'y igit. Sumipngat gaya man. Mayat tapno awan ti makabigbig kan. Mami Corazon, picturean na kami man iti best friend ko. O sige, agabay kayo. Anya ti kayat mo? Waki a picture? Kayat ko ti Jay. Okay, 1, 2, 3. Makipapicturak mamay kada kayo? Dagas ka na ti talungag pa picture. Isuot mo kayo na angan. Mami Corazon, siya lang ang timang picture kada kwada. O sige. Ala, agpisto kayo agdinagkat kayo pa yan. Okay. May metsa no imparaba mo day ta imam iti abaga ni Alexandra Darius. Pamela. Kastoy ka di? Wait, kasta. O sige, ready? 1, 2, Mabitang! Alexandra! Sa di na di ba panan na? Tsaka mo. Sige, surutak ni Alexandra. Sige, Mami Corazon. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Patasak ti magna. Ang mga numakamakam ni Alexandra. Dayati ko, Che. Maglugan ako. Urayan na! Mapangtan. Masaya at tasinurot mo iigin kan kami na. Sa nabali, tanakita mat ti anak mo. Di na ako nisubli ka ni Nardo. Yan. Tulungan ako, ma. Andiyan kun kaya tiyag subli ka ni Nardo. Iba tinaklangan dito, eh. Mabalin ka di, eh. Ni mamang ko dyan nakita. Sa anak lakit tingag biton. Isa day dyan. Kasta ka di. Opo yung dinak man na tinalyaw. Di man la si Mardang iti panangayap ko kankwanan. Alexandra. Abagan lo sa bali day chay.
Ang mga no, kaing-ingas nga laang. Iso day jay, mami. Mabigbig ko. Kumit kita kabayatan di pa nagpipicture tayo. Kasla kayat na ti umasid. Gusto dahitan, Alexandra. Saan ka nagsangit? Nadadalan, ti make-up mo. Ni mamang ko day jay. Si bibiyag pahitin. Isardong Montilogan ta bumaba. Kasapulan na ti anak ko. Agyaman. Utang ko ana imbaga nakam dahi nga inaramid mo. Kumam siguro nga ibaba ka dito. Ay, kasya na. Gundaway kung dahi ti ang makalibas ka ni Narto. Pangasim. Nakalak ti ruangan ti kotse. Saan mo ang matukotan dito? Saan ka makalibas? Pagkalinaad ka itisido ni Nardo. Darius, napanam. Nabayag na inururay ka. Pasensya ka ni Emily. Napanak pa yung aming kadagiti kaadalak. Nga mapaya nagbayag ka. Ado nga minti kinapicture ko. Diyak kaya tagur unay. Among dayta? Wen, sorry. Pangayam, dana na Linda. Makapabwisit da. Tilang bagbagida tapit picturan da. Nakita dan ni. Ala, pasensya amon ita. Ita lang ang makaigam na iti kamera. Bagpagaam da kita akatulong mo ha. Ala, agawit tayo ni Jibalay. Adatiin sa gana doon na Linda pagsasangan tayo. Da tayo lang, Emily. Kumusta tayo natandara mag-graduation, Corazon? Nasayat man. Ngam, amog ka di. Si bibiyag pa'y ti ina ni Alexandra. Adnya. Apayan ako na ito. Nakita nga bin ni Alexandra ti inana iti graduation da. Oh, kasano ko man napasamak na ito? Hindi nakita na. Kinamakam na. Ngam, di na nakabatan. Naglugan ka no adagos iti kotse nga imadayo. Awan la ka din ti sabali ang nakakita kan ko na. Ado ti tao. Nila ang Alexandra tinakadlaw. Pudno nga ta at inana tayo jay. Masigurado na kano nga isuday jay. No kasta nga rod. Si bibiyag pa ni Susan. Ha, wen nga rod. Kaya't naasawan. Adalaang iti aglawlaw dagiti kriminal. What? Mamati akit ita Susan. Tasigun, itinaalak ng impormasyon manipod diti intelligence unit. Agraraira da pay lang dito lugar tayo. Kat dakal ti sospetsa. At ti suspect ka ng papatay iti driver ni Mr. Campion. Kat may samot lang kadakwada. Bumabakan. Agur-urayan ni Nardo Calca. Pangasim. Tulungan na ka makaadayo. Bumabakan. Ti surat nga inted ko kan ka. Mabalin ka di nga ited mo kan ni Alexandra. Wan, itod ko. Agyaman ako na. Bumabakan ko na. Sana ka mabalin nga agbayag dito. Karas. Alexandra, happy graduation. Maragsa ka nagparakan. Agyamanak, Daddy. Oh, happy akas tatarupam. Nakalidliday. Saan man, Daddy? Naragsaka. Wen gaya. Naipagakanyak ni Mami tinakita mi ti graduation.
Udno ka di atiin ang tinakitam. Wala. Isa day jay. Sa bagay. Mamatiak. Ngag parang tumatlag kan kabila. Ngam, ako'y aliniklikan na. Idinakita ka't inawakak. Dinagdagos ng tipimanaw. Dinagpinkaskaso. Alexandra. Kasapulan, yung madayukan dito yan ka. Gani, kailiw ko na yan ni mamang ko. Amok na ito. Yan, kasalungan kita kayo. No damat manglaplapad kan ko. No, kasta. Nalawagan ti amin kanya. Simurot ni mamang ko kin ni Nardo. Katpadyak nga ilamlamang da. Ala, saan mo napanunutan na ito? Agragsak kakit di, Alexandra. Namadamdama lang, rugyan tayong tiramrambak di balay. Dati, I-postpone ko pa lang ti appointment ko. Kaputak kayat ko nga atendaran dahil tiramrambak. Paasim, Alexandra. Diyak kayat, analiday. anya, magustuhan ka di ti regalo kan ka? Picture frame. Ket ada nakakabil aladawan. Ikabil mo dahi iti seled mo, ha? Tapno ka na yun nakto amalaglakip. Ngam, kasapulan pa iti may sa aladawan, Emily. Di picture ta adwa ti ikabil mo dita. Wan. Magustuhan ka di ti close-up picture ko? Wan mat ah. Saan lang nga iti personal na pintas ka, Emily? Uray gayam ladawan. Agyaman, nak. Ano na ta ladawan ko, ha? Sika lang aming tinangtadak iti kasta. Kaya't nasawan. Sika lang ti tao apagtal. Iday ka lang, Ryan. Sa dinot nagkapuam. Ada preskon. Ado, di na si Kas. Ngwarta. Kaya't mo ka din nga umatindar iti graduation party. Saan ta ba'y mabalityag kuyo garumwa? Kat kakailangan ti asawa. No kasta, mabati ka ditoy, tamapanak lang ag obserbar di tarwan. Oh, kanya dito. Kita man, natin nagapapil, anak kasigpit, itinutbok mo. Itid mo kanya, di mo basbasan. Sinigkawat mo lahat, ha? Di mo mabalin abasan kung nakmatkan ka. Adapay ka di sekreto, madya ka mo? Adun to pa iti mamuam, ngam saan pa nga itati umno apanawan. Sige, mapanakon. Imayak lang nagsukat. Asidag akon iti balay da Major Meneses. Ti ayan ni Alexandra. Narigat mat no Jack pagustuhan ti imbitasyon na iti graduation party ti ampun na. At ti surat. Kunaklakit din na nabasa ni Vanji tayo. Itad ko pa nga taday to'y ka ni Alexandra. No itad ko. Mapagwado anak una yan. Tinasayat. Pisang-pisang akon sa kunto ibalang. Nasaya at nakaumay ka, Mauricio. May salaga text mo, sir. Talaga nga umaya. Among mat anasingad ti panagpagayan ta. Dahil tangarot ti pagbalibakan ka. Ano ti bisita yo, sir? Dagiti ka adalan ni Alexandra Dagita. Kan sumagmamano at tao. Nagbiit. Naggraduaran ti balasan mo.
Ala. Agtugaw tatagin istorya. Kado ti mainom iti lamisa. Huwag nga ron. Inayaban ka, Mauricio. At nung ipagakat ka, ang nakita ni Alexandra ti inana, itel daw ti graduation. Mukasta. Adan follow up nati padamag ko. Mga si Mauricio, di mo pa ipapablak na ito. Ang mga naglibas lakit nga ron dagiti kriminal. Amok at dadalang iti asidal. Kaya't ko ang makita ti picture mi kini Darius. Dito yo. Ato eh. Kita kami ti camera na magustuhan. Kat na magustuhan, ipa-develop ko. Uy, naglawag ti pan nakaalam mi aduan. Tas la kayo agnobyo iti daytan niya. Imbaglatit din tamayat ti pan nakaalak dito a picture. Alexandra, agsagpatan dagiti bisita. Dagiti lang mat classmates ko dagijay, mami. Uy, sana. Adapay sa baling ay imbitara. Sumaruno kayon ken ni Pamela. Tao mayo asikasuad dagiti bisita yo, ha? Wan, mami. Pamela, asino ti sa baling ay inimbitaram? Ay, saan ka di ang mabaling nga imbitarak ni Darius? Anya? Inimbitaram? Sorry manan ha. Dakim pagpakadakan ka. Nagsarita kami ngamin iti graduation. Kat na ipagak nga umay dito party. Anya? Iso ang nalabit nga at dita baba. Oh my God, bumabatan. At the special guest mo. Dakkan mag-apalay dahito eh. Baklang ti aking kufan eh. Amamom ti akin balay dito, Emily. Schoolmate tayo, hindi. Asino? Dario. Agyaman at nakaumay ka dito balay ni. Mabigbig ka. Schoolmate da ka, idiadda ka pa dito. Wan! Sika, jay nakangir-ngir-ngir idi ang nailugan ni iti kotse. Malagip mo ka di, Darius? Idi makadulo ka, gapo iti angot da? Umunod kayo. Ado ti makan anak kadasal. Umay kayo. Uy, ano nga yara kami kan dito suri? Ingkan akado at Darius amangan. Kasano kumaakado ah? Kat adamot kakibkibin na. Ni Darius lang matiin bitara. Jakmat pagarupan akadwa na ganit kay sa babae. Wan nga ron. Bisita lang. Isupay tinatangsi. Kaapa? Ada ka din ay pagana palikan ka? Ita kami laang manin nga agkita. Ngam, nagmatitibag pagana. Anya? Ikaw na itata. Balayo na ito eh. Saan na ka mabali na bastusan? Bayang, talaga siguro akas na tiyogan niya. O sige. Umay ka nga rin. Asikasun takitidag iti daduma a bisita. Ang tapay na iti classmates tayo iti dagi abanda. Inta. Darius, ano tinagan tayo kaya babae asin mabat ka data? Alexandra. Wan, iso agpaikso dyan na ilugan tayo iti ang ngir-ngir. Saan ka di? Apay akas tayo matan kadakal ti balay na. Jack, amo. Basta ti amo. Isuket biktima iti panagrames. Kasta, Ala. Ibus na mong timakan. Agaway tamatan. tsaka ti mangan iti sagana da. Nakatamtam na eh. Gucci. Shh! Ang mga namangagda ka. Nakababain. And so what? Pagnumat ah. Susan, napatganan ti kiddaw mo. Agyaman na, Nardo. Sakmat itatiag kiddaw kan ka. Anya dayta? Pagserbyan na, ititong palbiag mo. Anya? Wen no saan lang ti kayat ko asungbat mo. Nardo. Sumungbat ka. Wan. Pagserbyan ka, ititong palbiyak ko.
Mabartakan, Major. Sigaman. Itatalayang mananyag sa nga Ginoo. Adang tumanan kong daway nga agsamot. Panagkunak mao din dayto. Dinakman na loko ni Kasta. May destino ako ni Tisabali a lugar. Kat isurot ko ti pamilya kay Jay Papanan. Itala nga namuak dayta, Major. Sikapay lang ti muna nang ibaga. Iti anyaras ko na. Ti kati panakapay mo ang mapasardeng ti krimen ti makagapok. Sa Sabay ko ma. Tamasul barto ti sumarunakan ka. Dagi ti krimen ang napasap. Alexandra, kita mo. Na Emily day taong pasidag iti ayat ka. At di siguro ka sa pulay na. Pati ba't nagnanak? Diyak unay magustuhan. Nadagsan ti pa nang iwagsak na iti buok na. May siyak ti sumango ka ni Kwana. Ano, ako 5 ka lang. Kasagulat ti agri-touch? Sa dino kaya ti comfort room? Iti day ta banda. Si kagayam ni Alexandra niya? Ti rape victim? Anya ko maita. No rape victima. Umanay ka di daytan. Apang ibabaam iti kinatao. Tapang mom, idi pa naan. Nababan ti panagkita kitikaskan ka. Hoy, agalwag ka iti magpagama. Ako 5 ka lang, Pamela. Nalipatam siguro at teritoryo dito'y ayan mo ita. Tantanangam ti panagsarsarita. Tanasaan. Maiturad ka atong paan. Tungkaamon! Marwan! Anya ba iti sumaruno ang mapasama? Papagayam, di uliwaya na dinggen, iti tuloy iti tampok nga istorya tayo, dito ilaing programa tayo, Iloko Love Stories.